Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yung Dr. Gigi Sunga. And today, April 27. Alright, so April 27 ngayon. Okay, tama ba tama ba ang ating date? April 27, launching ng ating e-commerce business. So, ano ba yung e-commerce business at paano ba siya makakatulong sa lahat ng delivers natin? Kahit na hindi kita deliver, kung napanood mo ako ngayon, maraming salamat, you find me. Okay? So, ano ba yung e-commerce business? Okay, so, explain ko lang ang 5 features ng ating e-commerce business. So, e-commerce business po siya. Kaya ako siya tinawag na e-commerce business because nagkakaroon ng transaction through internet. Alright? And nag-post ako kanina, one way to make sure na maging successful yung ating negosyo is to catch the trend. Kaya po siya e-commerce. That's why I chose e-commerce business. Kasi yung trend ngayon eh. Everybody's in the internet. Diba? Sabi ko nga sa survey, more than, I think 55% of people around the world ay nasa internet. So yung market mo, more than 50% ng tao sa buong mundo nasa internet. Iyan na yung market mo ngayon. Okay? So, kaya hindi ka na mahirapan eh. Nandiyan na sila, di ba? So, that's why I launched e-commerce business. So, ngayon, bago ko po siya i-launch, kasi medyo pinapolish pa siya ng konti. Gusto ko, kahit hindi pa siya fully nagawa, meron lang tayong konting gustong ilagay. Okay? Anyway, so, still, gusto ko siya explain. Instead of launching it, I'll be introducing it. So, i-introduce ko siya sa lahat ng mga delivers natin. And sa mga may business, kung ano yung pwede nyo maitulong sa'yo, okay? So, at kung ikaw na may naghanap ng negosyo, anong pwede nyo maitulong, okay? So, let me introduce my e-commerce business, alright? My e-commerce business is Doc G E-Marketing. Yan ang pangalan, palakpak. So, pero launching na rin, di ba? Soft launching na ating e-commerce business. So, ayan ang title niya. So, makikita niyo po yan, website. So, sa ako na po ipakita, siguro give me a couple of days pa. Okay? So, dun sa mga nagpa-advertise na, sumali na dito. So, may naayos lang po tayo. Delay lang tayo ng weeks or ng days. Okay? So, ang title po, it's actually a website. So, website po siya to give you a picture of it. Okay? Para magkaroon kayo ng idea, ano ba yung e-commerce business ni Doc G? So, isa siyang website. Okay? Ang title po, pag tinype nyo, Doc G E-Marketing. E-marketing, electronic marketing. So, ibig sabihin, internet marketing. So, nangyayari, it's a marketing business. So, when you market kasi, ibig sabihin, you are giving information. You are marketing certain business. Diba? So, kaya po siya marketing. So, basically, I market different businesses and I market my own business. Yun po siya, e-marketing. Okay? So, lahat ng may negosyo ay welcome po kayo dito. Okay? So, yan po ang title na itatype nyo. Pag gusto nyo akong makita, ang website ko, nandiyan po, Doc G E-Marketing. Yan ang ating title ng ating e-commerce business. Alright? So, ano ba yung feature niya? So, number 1, it's a business site po siya. Okay? So, ibig sabihin po, it's a business site or business platform. Okay, I think that's better. So, business platform na kung saan po ay, yung lahat ng mga may negosyo, pwede kayo ditong magpa-advertise. Okay? So, for example, may nagpa-advertise na sa atin, may nagpapadagdag, so nagagawa sila ng mga local products. So, meron po kayong link na ilalagay, bibigay sa akin, ilalagay po natin siya doon. Okay? At doon sa mga interested naman na magkaroon ng negosyo, pupunta lang kayo dito. Okay, so if you want to become reseller or if you need supplier, so diyan din po magaganap. So, ang transaction po, dito siya nagaganap sa ating e-marketing. Na kapag market ka ng yung negosyo, marami nakaka-avail. Kaya po siya, it's a business platform or a business site para sa lahat ng may negosyo. Okay? And second, alright, na feature niya is an easy access. So, ibig sabihin, madali lang. Type mo lang, Doc. GE Marketing. Ba, ngayon, naisip mo, gusto ko magka-negosyo, may pera ako, gusto ko siyang withdraw, or nag-brainstorming kayo ng business partner mo, kaibigan mo, so, magla-login lang kayo, makikita mo na, so, may access ka na sa mga
businesses na nandun, or kung halimbawa, meron kang gusto magkaroon ng speaker sa yung seminar, di ba? Immediately, gusto mo, may urgent. So, type ka lang dyan, okay? Kasi ang kasunod niyan, makakapag-book ka na. Makakapag-book ka na po ng ng schedule mo. Makikita mo doon kung available ba ako sa ganitong date, or gusto mo magpa-coach online or personal coaching. So, pwede ka na maglagay dyan. Meron kang easy access. Madali makakita ng mga businesses, madali rin makakita ng schedule ni Doc G. So, makikita mo na kung available po ako sa time na gusto mo, sa date na gusto mo, sa place na gusto mo, meron ka na pong easy access. Okay? Alright, and number 4, dyan na rin magaganap ang Q&A. Alam nyo, everyday kasi, ang dahil ko po na natatanggap na questions. Maraming salamat. FB page ko, FB account, messenger, pati yung cellphone ko, napupuno nyo na po. And I'm so very thankful na nakikita ko talaga na everyday ang dami nanonood ng ating YouTube channel. Nakikita ko lahat po, mga tanong nyo. So, ngayon meron na tayong isang site, may isang section doon na pwede ka na magtanong, may Q&A, right? So, Q&A portion, lahat ng gusto mong itanong, doon muna, pwede ka na mag-direct doon. Okay? Doon na rin tayo sasagot. Okay? So, kapag nagtatanong kayo, Doc G, ko ba talaga sumasagot? Ako po talaga sumasagot sa cellphone, sa FB, sa Messenger, sa FB account. Ako po talaga sumasagot dyan. Okay? So, yeah, may Q&A. So, pwede na tayong magtanong. Alright? And, may isang section po doon, Q&A. Hiwalay ko siguro yung OFW. Questions for OFW. Questions for nego-online. Questions for, may mga sections para madali na makita na ito pang online business. Itong tanong naman na to pang start ng, or pang investment. Yung gusto mag-start ng investment. The right way to save money. So, by section po siya. Yan yung pangarap ko sa kanya. Kaya, ayoko muna siyang, gusto ko siyang makita muna ng how I want it to be. So, bago ko siya talagang i-send ang link. Huwag po kayong mag-alala, darating na rin yung link yan, okay? And next, yan, doon nyo na makikita yung mga updates natin. Like kanina, personal coaching tayo. Hello ma'am, Ma'am Sandra. So, from Pasay pa siya, nag-usap kami. Then, nagkaroon din tayo ng meeting kay Sir Mark. Kay Sir Mark, okay? So, may bago akong business na ilo-launch. Na-excite kasi, you know, every month. Salamat sa Panginoon kasi every month meron siyang idea ang binibigay sa akin. May mga lumalapit sa atin. So, last March, nag-launch tayo ng overrun at nagtatagumpay. Maraming salamat, Ma'am Isabel. Lahat ng mga OFW na nag-order sa kanya. Last time, merong nag-order na para I think 41,600. Wow! Ma'am Ann also, yan, nakasabay siya. So, yan yung nilaunch natin last March. Okay? I think, no, this April lang ata ako yan. March. Yeah, tama. March, nilaunch natin ng March yan. So, okay naman, nagtatagumpay tayo. Maraming salamat sa lahat ng mga nakapag-start ng negosyo. And this April, yan, ito, nilaunch natin e-commerce natin. Then, nag-start na rin tayo ng training natin ng how to become the next rockstar speaker. Kaya yan, kasama sa i-updates natin yan. And this coming May, I think early ng May, meron tayong ilo-launch yung isa, real estate investment naman. So, paano ka magpa-participate? I'm planning to launch my first ever. Okay, meron na akong real estate investment na binili. Pero ngayon, gusto ko talaga, investment talaga siya. It's a business. Gagawin natin siyang business. So, may ka-partner na ako magko-construct. Then, ano na lang, kailangan na lang, ayoko muna ako sanang ma-preempt, no? Pero, yeah, malapit na yan, this first week of May. And, this May also, I'll be launching my own, ito, sasabihin ko na po sa inyo, maglo-launch tayo na, magkakaroon na po ako ng sarili kong brand ng cologne. Cologne, lotion, and perfume. Di ko lang kung so possible, pero magkakaroon na tayo ng sarili nating brand. So, ayoko muna sabihin pangalan, ilo-launch natin yan. But soon, May or, yeah, last week lang May, yan na yung mga plans natin. So, monthly meron, makikita yung updates dyan, okay? So, ayoko kasi nababakante ng monthly. Gusto ko, monthly may bago tayong ginagawa. Kasi merong bagong idea na binibigay si Lord eh.
Di ba sabi nga, 70,000 thoughts are coming to our mind. So, just 70,000 na yan, may naiisip tayo, may idea maganda, tuloy lang natin, di ba? Alright? So, yan yung ating diyan yung makikita yung mga updates, pati plans, nangyari, no? If you want to review, yung mga meron tayong businesses, if you want to avail, mga activities natin, like mga seminars, coaching sessions, and makikita mo rin dyan, saan lugar ako pupunta para, para makasunod ka, para makapagpabuka, like this May 4, this Saturday, nasa SM North tayo, for a one-on-one training on how to become the next rockstar speaker. Online coaching, personal coaching sa isang OFW na kadarating, at isang personal coaching sa, dito, empleyado po siya sa Quezon City. So, plus, meron pang isa na gagawin natin sa May 4, I'll be visiting IMG office, yan, sa Makati. So, hindi ko alam kung may slot pa. Siguro isang slot pa para sa gusto magpa-coach. Okay? So, mga updates, nakikita mo ngayon. So, in other words, sa lahat ng Gigi natin, isang click mo lang dyan. So, yan, nakikita mo na yung kabuuan. Okay? And, eventually, magpo-progress pa po yan. Baka magkaroon na tayong dropshipping dyan or other businesses. Okay? Kasi ganito, lahat kasi ng delivers natin, mga solid follower natin eh. So, na talaga nila, nasa si Doc G ngayon, anong ginagawa niya, nasa siya, updated kanina, yung kinotes ko po. Alam nyo, lahat ng mga discuss ko sa YouTube, sinusulat niya pala. May dala siyang notebook. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Sandra. Thank you very much. Okay? So, ganun ang mangyayari sa ating e-commerce business. So, introduce ko siya. Yung pangalan niya, Doc Gigi Marketing. Okay? Then, next natin niya step, few days from now, makikita nyo na yung website. Kung di man siya buo, at least running na siya. Alright? So, i-click nyo lang ang link sa baba. So, iba na, makikita nyo dyan. Alright? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan mo na gusto mag-start ng business para meron silang access. And sa lahat ng mga kahit OFW dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago, tumulan natin buhay. By the way, bago na ako mag-end, lahat ng gustong magpa-coach, yan, online or personal, tawag mo lang ako 0939-525-4311. Alright, so thank you very much, GDbers. Enjoy the rest of the day. Yan, let's go, let's go.